solid la, double solid, Mari, wag kang ano dyan. Basta may single pa. Marunong siya. Tapos siya. Double solid yellow lane. Baka nakanayamay. Ito, mirror dito maganda. Yung nakalimutan ko. Pag ano pa, i-configure ko yung cellphone mo pa, ilalagin sa Toyota. Yung TCL na lang pa, no? Pag may oras pa, i-configure mo.